guys! So, ipapakita ko sa inyo yung mga napamili namin. Nag-shopping kami ni Dan, kakauwi lang namin. Hindi ako naka-makeup. Kanina nag-shopping kami tapos nag-makeup ako para i-film tong video na to. Anyway, ipapakita ko sa inyo yung mga napamili namin ng mga pasalubong. Yung iba hindi siya pasalubong pero most of the stuff pasalubong siya. Kasi yun yung rason kung bakit kami nag-shopping today para makabili ako ng mga pasalubong. Kasi minsan lang ako may free time na like kaming dalawa magkasama na walang ganap. Nagpunta kami ni Dan sa IKEA, and then nagpunta din kami sa Harbour Town, and then nagpunta kami sa Pulse Warehouse. Pero nagpunta kami sa IKEA para bumili ng Shura. Matagal na naman siyang plinano na bibili kami ng Shura kasi nga ang gulo-gulo ng mga lalagyan namin ng sapatos dun sa harap ng dahil pagpasok ko sa bahay, ang daming sapatos. Ipapakita ko siya sa vlog ko. I'm not sure if napanood nyo na. Kung hindi nyo pa napanood, siguro next vlog ko mapapanood nyo siya kasi hindi ko alam kung isa-set up namin siya ngayon. But yeah, binili namin yun. And then, we also got this. I think yun lang yung binili namin. And then, ito sa IKEA. So, ito ano siya guys? Tea towel? Tea towel lang siya. Green. Kasi yung kulay na nandun, pink. And then, merong, I think, blue. Tapos, very, ano siya, very bright blue. Ayoko naman ng very, hindi ko na maalala kung ano yung kulay nandun. Basta ito lang yung parang, sige na, pwede na. And kasi 99 cents lang siya, binili na namin. Meron siyang 4 na tea towel. So, ganito siya. Tapos, meron din siyang panghang. Yan. 1, 2, 3, 4 na tea towels. Ang ganda na ito ha. 99 cents lang. Originally, $2.99. And then, after IKEA, nagpunta kami sa Harbour Town. And then, ito yung nabili ko from factory. I think isa lang to. Ano lang, dalawa pala guys. Nung nagtitingin-tingin ako ng mga kung anik-anik, si Dan, nakita niya to dun. And this one is $5. Hala, meron siyang pesos na 200 pesos siya, 199. Meron palang factory sa Pilipinas. Kasi meron siyang pesos dyan, tapos Australian dollar. So, $5 siya. Hindi siya nakasale, pero binili siya ni Dan kasi gusto niya gamitin sa Pilipinas pagdating namin doon kasi alam niya na sobrang magiging mainit. Tinry niya to sa phone ko. And kanina nagtatry ako ng mga damit sa factory. Nagaganon-ganon na siya. Ang sabi niya, perfect talaga itong Pilipinas. So, he got that for $5. And then, I tried this one on as well. Alam niyo naman ako, hindi ako bumibili ng full price. Minsan lang, sobrang minsan ako bumibili ng full price. Pero ito, nakita ko siya sa faulty stock. Faulty stock siya. Yung ano lang niya, yung problema lang niya is meron siyang makeup. And wala akong problema sa makeup kasi natatanggal naman yun, diba? Pero this one says, the babe with the power. Tinry ko siya kanina sa suot ko ngayon. Ito, tinak-in ko siya. It actually looks really nice. So, I got this. This was originally $20, guys. And dahil lang sa makeup, naging $5 siya. So, yun. Size extra small from factory. And yun lang yung nabili namin sa factory. And then, nagpunta kami sa Converse as well. Kasi yung plano ko sana, bibilihan ko si Papa ng sapatos dun sa Converse. Kaya lang wala silang 9.5 na size na para men's. Meron sila 9.5 women, pero para sa Papa ko siya. Wala silang half size para sa mga panglalaki. Nakita ko to, sobrang nag-sale dun sa Converse. Ito, nakasale na siya ha. $60 siya. I think originally $120 or $100. Tapos nakasale siya ng 60 and then 50% off pa siya nung sale price. So, I got this for only $30. And this one, hindi ko naman siya like bet ko talaga yung kulay niya. Pero kung $30 lang, why not, diba? Yan lang, guys. Tinry ko siya, tapos sabi ko, hindi ko naman kailangan. Tapos sabi niya, bilhin mo na kasi ang cute-cute, tapos mura lang. And then, dun nga, nung nag-group chat kami, sabi ng kapatid ko, paano na ako? So, binilhan ko na din siya. Size 6 siya, and then, pinapili ko siya kung ito or kung yung high cut. Si Miss pala yung tinutukoy ko. Kapatid ko, ang dami kong kapatid. 4 yung kapatid ko. Si Miss yung tinutukoy ko. Maganda siya, di ba guys? Black, tapos meron siyang pa-shiny dyan, and then dyan din. Ito mas mahal. This one, $70. Pero 50% off siya. So, I got this for only $35. And size 6, kasi size 6 si Miss. Ito na yung mga last pair nila. Like, last chance na display nila dun. And, yeah, nandun lang to. So, ganito lang yung ano niya. Yung box niya. Walang pa-fancy-fancy na box. Pero okay lang kasi hindi ko naman dadalhin yung box. So, yun na yung nabili namin sa Harbour Town. After na nagpunta kami sa Pulse Warehouse. And guys, my gosh, kung nandito kayo sa Australia, ang ganda sa Pulse Warehouse. Kasi ano na sila, discounted na sila, diba? I think mga stocks siya galing sa
US, I think. Nakita ko lang siya. One day, papunta ako ng work, nasa bus ako. I was browsing through my Instagram and then nakita ko yung sponsored post ng Paul's Warehouse. Nakita ko na nag-sale yung Havaianas nila at saka yung mga sapatos nila. And yun yung plano ko talagang bilhin. Tapos timing pa na off ko ngayon kasi yung sale nila ngayon, bukas, ngayon at saka bukas. Or I think kahapon ngayon at saka bukas. So sabi ko, timing na timing. So pumunta kami doon and nakasale nga guys. Nakasale na sila ha. Discounted na sila. Tapos take further 20% off. Like lahat. Lahat ng nandun. So napadami yung binili namin. Ito, lahat ng nandito, chanelas lang. Puro hubs. Ipapakita ko sa inyo guys. Ay, ha. See? Puro hubs lahat yan. Kasi yung Havaianas dito, sa Costco, mura lang siya. $10 lang siya. So, $10. So, depende sa palitan. Siguro mga 300 something to 400 lang. And ito sa Pilipinas, ang mahal na nito ha, 800 to like 1,000 plus. So, lagi akong bumibili ng hubs para sa mga kapatid ko. Ipapakita ko sa inyo, hindi ko sasabihin kung para kanino kasi alam na. Yan, bumili ako ng ganyang kulay. Sobrang gaganda. Ang dami dun. I featured it sa vlog ko guys. Sobrang dami. Itong kulay na to, red. Ano siya? Parang siyang, may pagka, hindi siya, parang red-orange. Dalawa yung binili ko nito. Parang red siya sa camera, pero ano siya guys, maganda siya. Para siyang very nice na pag red-orangey. More on like deep orange actually. Hindi siya pa, hindi ko alam kasi parang ngayon red. Pero dun sa shop, ano siya, parang more on deep orange siya. Hindi ko na maintindihan. I got this color as well. Nagkulong yung plastic. So, yun na yung mga panlalaki. And then, bumili din ako ng maraming pambabae. Sobrang dami doon. So, I got this color na meron siyang print na lavender. Actually, dalawang ganyan yung binili ko. Magkaiba lang yung size. And then, ito din. Ang ganda ng kulay nito, oh. Very fresh sa mata. Tapos, meron ding ito. Ang ganda din itong kulay na to. Nakakaputi. Nakakaputi ba? Okay lang naman. And then, last hubs is ito. Black and gold. Classic. Gusto ko yung mga ganyang kulay. Kung meron kayong narinig na humihilik-hilik, alam na. May natutulog dyan. Napagod siya kakalakad kanina kung saan-saan kami napadpad. Sa Paul's Warehouse again, bumili ako ng 2 pairs ng sapatos. Ito yung first pair. Ganyan siya guys. Sobrang mura lang ito. I think it was originally magkano ka? $100 or more than $100. Tapos nakasale siya ng 50 and then 20% off pa sa 50. So, $40. 20% off. Yeah, $40 ko na lang ito nabili. So, dinalawa ko na. Yan. At saka yung isa, I think same lang siya, pero ibang kulay. Yan. Oh. Ganda, diba? Ang ganda nito, ha? Kung lalaki lang ako, magugustuhan ko talaga itong bongga, yung mga ganyang style. Si Dan, bibili sana siya, or bumili ba? Eh, no, hindi siya makabili. Kasi meron siya nagustuhan. Ayaw niya kasi ng mga ganito, yung mga sintas. Sintas ba yung tawag dyan? Yung, ano pa tawag dito? Shoelace. Ayaw niya ng mga shoelace. Gusto niya yung slip-on lang. Meron siya nakita doon from the same brand na slip-on. Kaya lang wala yung size niya. Anyway, yun na lahat sa Paul's Warehouse. Again, kung nandito kayo sa Australia, try niyo yung Paul's Warehouse. I-check niyo kasi I'm pretty sure hindi lang siya sa Adelaide. Of course, kung meron siya sa Adelaide, meron siya sa Sydney, Melbourne, you know? Meyer. Ay! Meron pa pala guys. Nagpunta din ako sa Strand Bags dun sa Harbour Town. Kasi bibilihan ko sana si mama ng bag. Tapos wala akong nakita na feeling ko magugustuhan niya. And nagpunta din ako dun sa binilhan ko ng Kardashian collection ko na bag. And wala din ako nakita na feeling ko na magugustuhan niya. So sabi ko, maya na lang, may time pa naman ako. Ilang buwan pa, diba? Excited din ako eh. December pa yung ano ko. Anyway, binilhan ko si Papa ng wallet kasi nag-request siya ng wallet. So, this one is from the brand Samsonite. This was originally $70 and naka-sale siya. I got this for, I think, $49. So, $50 na lang siya. Gusto ko siya bilhan ng magandang wallet kasi siguro yung wallet niya, yun pa yung bili ko na ilang taon na yun. Pero maganda din naman yun. So, nag-last talaga siya. And nag-request siya ng bagong wallet. So, for sure, like, paano na yun, patapos na yung buhay ng wallet niya. So, I got him this. Very simple lang. Kasi gusto niya yung very simple lang na wallet. So, it looks like that. Tapos, meron siyang maraming lalagyan ng cards.
Naka-attach pa kasi siya sa kanyang box. Pero meron siyang lalagyan ng kanyang notes dyan. And then, dalawa ata yung compartments ng notes. Yup, dalawa. Ngayon ko lang ito nakita yung brand na Samsonite. And okay naman siya. Maganda din yung pakarton niya. Ang sosyalin, meron siyang pag ganyan. O, diba? And then, nagpunta kami sa city. Nagpunta kami ng Meijer kasi sabi na Dan, well, nandito na tayo. Well, nag-shopping-shopping na tayo. Bumili na tayo ng towel. Kasi yung towel na yan, matagal na namin yung gustong bilhin. Siguro after pa ng wedding namin, sabi namin niya, bibili kami ng towel sa mga voucher na na-receive namin ng wedding namin. Tapos hindi kami nakabili ng towel kung ano yung pinagbibili namin. Hindi naman kung ano-ano. Pero mga importante naman yung bedsheet, mga ganun-ganun. Tapos naalala ko, kasi last time na pumunta ako ng Meijer, nag 50% off yung towel nila. So sabi ko, punta tayo ng Meijer, hindi ko sure kung 50% off pa rin siya ngayon. Pero i-check natin. So nagpunta kami ng Meijer and it's still 50% off. Yung iba 50%, ito yung pinili namin 40% off lang siya. Pero ito yung pinili namin kasi ito yung pinakamaganda guys. Napaka-soft and makapal na towel. This one is from the shade. This one, ang brand niya is Sheridan. And we got 4 actually. So, meron kami nitong gray. Sobrang soft nito guys. Hindi ko lang alam. Para siyang manipis tingnan, pero makapal siya. Maganda. Hindi ko maintindihan yung sarili ko din. Manipis tingnan, pero makapal. Dalawang light gray. Ganon, same lang nung isa. And then, dalawang dark gray. And yun lang naman. See? Ay, ito. Sobrang soft nito. Bakit magkaiba? Parang mas soft ito kaysa sa... Ay, ang ganda nito. I think this was originally $59. No, $54.95. So, $55 siya originally. Tapos, 40% off siya. And yun na yung lahat. Bibili sana ako ng mga damit dun sa... Nagpunta kami sa JJ's, I think, or Factory. JJ's or parang Factory ata. Tapos meron akong mga nakita mga t-shirt guys na mumura lang. Like, originally $30. Tapos nag-sale siya ng $4.95. Kaya lang ayaw na nila na bumili ako ng mga t-shirt kasi sobrang dami na. Tapos sabi nila, paano na yung damit mo? Pero yeah, yun na yung lahat. I hope you guys enjoyed this video. Please like if nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one.